Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa school ng Rabon Elementary School. Kain tayo ice cream. Na kami mag-grocery. Yan o. Sa ano kami papakain? Sa Rabon muna. Yung mga ka-riders ko. Parang si Ado. Sir. Kumakain po sa mga mamot. Nakakailabas pa na tayo doon. Kaya lalabas kami. Sa magulog ng batang to. Ate, may plastic po. Sa wakas nakakain ko. Solve. Ano ka po, ma'am? Toyo. Toyo. Ano Ano yung toyo po toyo? yun? Isang liter po. Ito po. Kasya po ito sa 5 kilos po. Sobra. Sige, bigyan mo Ayun kami ito. first. Yan. Tapos magic sarap yaya. Ilan pong magic sarap po? Kahit tatlo. Tatlo po. Ayun, kunin mo. Huwag kang magbagal-bagal. Tatlo po. Nasa ay! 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 Sige. Apatin na lang. Sige, apat. Tapos ano po? 4 na chicken? Walang nakasulat Nor. dito. Nor. Mag-nor tayo. Ayun, Pangit po pork. yung no. Ay. Pork po na pork. Pork na 4 ito. Pork po. Opo. Okay po po kayo dito. May? Mantika. Ay, wala po. Eh, ilang ano? Ay, ayan po na. Oo nga nila. 25 po. May 1 kilo po kayo? Meron. Ay, bali 4 grams. 50 na po ito. 25 po. Bali 55 po ito. Hindi, pabili po. Ano po ito, ate? Kasi nga, di ba, sabi nga daw, Yung nakabuko. Ay, hindi. Sa ano yun? Hindi na. Ayun, nasa likod na. Uwi na tayo. CSI pa pala.
Tara. Hmm. Naman po yan. Ikaw naman, guys. Sagwa. 950 lang eh. Hindi, okay lang. Thank you ah. Basta yung 950. Yung 950. Laga! Hey, lagi mo. Lagi mo chicken. Uy, kismahan ka na. Uy, yung box namin, iwan mo na naman. Yan. Konti ka ba yan? Suka yan eh. Uy, ganyan. Loko nyo. Busy ka dyan. Hindi ka rin. 37 pa lang. Oh, ito na. 60 na Hmm. yun? Lagay yan. Lagay mo na. Yan. Dami natin pinamili. Oh. Ganyan tayo kayaman. Oh. Box na sardinas ang kukunin natin.
kape. Kape asukal. Tama yun, kuya? Oo. Tama na yan. Ay, yung bag. Oh, yan. Social, pure gold. Purong ginto yan. Ala. Sige pa mo natin yung bago. Titin niyo to? Ewan ko sino kayo naman. Tanong yung kayo doon sa dicer. Ay, salamat.
Alfonso. Alfonso. Mega Alfonso. Oh, 500 na kuya. Okay na? Saan ni store ba yun? Ito. Di ba nagpaawit kayo? Sige, tira mo yan. Oh, oy. Tapos ikakat na pag naubos. Kain tayo. Yummy. Yummy. Tapos na.